Good day! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pagbibilang o counting ng numbers. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Magbibilang na tayo ng mansanas o apples na sinasabi sa Ingles. Ready na ba kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. May isa, dua, talo, upat, lima, inem, pito, walo, siyam, sangapulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Isa, dua, tulo, upat, lima, enem, pito, walo, siyam, simpo. Saro, dua, tulo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, sampulo. At sa mga nagre-request ng number words translation sa kanilang mga dialect, please message me and don't forget to subscribe to my channel. This is brought to you by I Volunteer for Filipino Children.